Hello mga Lods, kumusta na kayong lahat dyan? So it's me again, Noriboy Manggubat. So welcome back to my channel. So mga Lods, ang pag-uusapan natin ngayon is kung paano ba papalitan yung unfriend sa Facebook ng follow button. From add friend to follow button. So paano nga ba papalitan yun? So yan ang pag-uusapan natin ngayon mga Lods. So para malaman mo kung paano, so huwag mong i-skip ang video na to para malaman mo kung paano mapalitan yung unfriend button ng follow button. So ano pang hinihintay natin mga Lods? Simulan na natin. So una natin gagawin is punta tayo sa Facebook apps, open natin, then para makita talaga natin na add friend ang nakalagay sa Facebook profile natin is i-check natin. So ganyan makikita natin pag open, add to story. So para makita natin yung add friend dito, pindutin lang natin itong tatlong tulok na to, then view as. Ayan na, nakita nyo nakalagay dito is add friend. So paano nga ba natin yan mapapalitan ng follow button? So ganito lang gagawin natin mga Lods, step by step process sa pinaka basic pamamaraan. So exit lang natin to, exit view lang natin dito sa taas, pindutin natin to, tapos cancel, then cancel, then tapos punta na tayo dito sa tatlong guhit sa taas, then pindutin natin tong setting privacy. Then so makikita nyo na makikita tayo ditong privacy shortcuts. So pindutin natin to. Then so makikita nyo ito yung update ni YouTube, ni Facebook pala rather. Ito yung update ni Facebook na marami na talaga nagbago sa mga platforms ni Facebook. Kaya hindi talaga siyang basta-basta baguhin pa. So ang gagawin natin dito mga Lods is pindutin natin itong see more privacy settings. Then pagdating natin dito sa see more privacy settings is pindutin na natin itong how people find and contact you. Then ang pindutin natin dito mga Lods is who can send you friend request. Ito, gawin na natin tong friend of friends. Then balik tayo, cancel lang natin to. So pindutin natin tong profile natin, then pindutin natin ulit yung tatlong tuldok, then view as kung talagang nabago na ba talaga yun. Oh, legit nga mga Lods ang ginawa natin. Tingnan nyo, nababago na yung profile picture natin, may follow button na siya, hindi na add friend na nakalagay, kundi follow button. So kapag gusto nyo namang ibalik sa add friend mga Lods is gano'n lang kasimple yun, ibalik nyo lang, ganong process lang din yun ang pagbalik nyo. So hanggang dito na lang ang ating tutorial mga Lods. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga panibagong tutorial. So bye bye.